Arestado ang dalawang Iranian nationals matapos umanong mambudol sa isang tindera sa Arayat Public Market nitong Huwebes, June 25. Ayon kay Arayat Mayor Jeffrey Luriz, target ng mga suspect ang isang nagtitinda ng bangus gamit ang bagong 1,000 peso bill bilang bahagi umano ng kanilang modus. Ito po ay foreign national po, inuulit ko po, foreign national po to na umiikot sa iba't ibang lugar, no? At iba-ibang bayan, no? Hindi alam ko, hindi lang dito sa Pampanga, Nueva Ecija, no? Alam ko pati sa Maynila, meron din lahat yan na ginagawa ng pambubudol, no? So, gusto ko lang ma-share may kwento sa inyo, yun, yung mga nangyari kahapon, no? So, meron silang ginagamit na parang pampahypnotize, no? So, meron kaming nakita namin doon sa nangyari sa sitwasyon yun, na parang nahilo mismo yung aming bangus vendor namin, fish vendor namin, no? Fish vendor dito sa Arayat Public Market, no? So sa tulong ng ating administrador, no, si Mr. Ray Sun, no, napansin niya, no, doon sa dalawang lalaki na foreign national. Bakit kinakalkal na mismo ng foreign national yung mismong body bag nung nagtitinda, no? Nagtitinda. Takasad nilapitan ni Mr. Ray Sun, no? Na tinignan niya, bakit mo ginakalkal to? Nung pala, bumibili ko niya rin ng style ng bangus, no? Bibili, meron silang bagong 1,000 pesos. Pero yung 1,000 pesos yun, parang may powder. Pag ginawakan, alam mo naman minsan yung mga vendor, pag ginawakan, tinignan, papaswerte, ipapagpag doon sa kanilang mga ano. Pag nasinghot mo yun, para ka nai-hypnotize, no? Nahihilo. So, napansin ng aming administrador na nakita na bakit ganun yung ginagawa ng dalawang foreign national na kinakalkal niya yung mga pera doon sa body bag. No? So, pinuntahan, no? At tumakbo yung dalawang foreign national papunta doon sa kanilang sasakyan. No? Papunta sa kanilang sasakyan. So, dahil nga yung mismong aming mga market monitoring, no, talagang mga security sa aming public market, no, nahabol, nakuha o wala pang 10 minutes nakatawag ang ating administrador sa kapulisan, no, nakapagresponde kaagad ang ating mga pulis dito sa Arayat, no. So nakuha natin, no. Habang nakikipagtransaksyon, napansin umanong kinukuha ng dalawang lalaki ang pera mula sa body bag ng tindera. Agad nilang naaresto matapos mabisto ang insidente. Nananawagan naman si Mayor Luriz sa iba pang posibleng biktima na lumantad at magsampa ng reklamo. Nananawagan kami na sana po pumunta ho kayo dito sa bayan po ng Arayat. Meron po tayong nahuling dalawang foreign national na talagang talamak ang ginagawa ng pambubudol, pang-i-scam sa ating mga kababayan. So magpunta ko ito para na-filean po natin bago ho sila makapag-bail. Pero kami ho, makikipag-ugnayan ho kami kung overstaying na ho ba itong mga foreign national na to na mismo, no, na pinaayos namin, i-check namin sa immigration, pati yung ginamit nilang sasakyan, no, ipapaano namin sa HPG dahil uso po ang rent-tangay. Mamaya isa rin yung sangkot ho to. Kaya isa pong awareness na naman ho. Hindi po porket foreign national ho sila na basta-basta lang ho tayo naghahanap buhay, ng ordinaryong naghahanap buhay, legal ang negosyo, tapos nagpaparenta ho tayo sa sakyan, pwedeng i-verify nyo ho mabuti. Kaya ho ngayon, i-hold namin muna yung sasakyan hanggat hindi nakiklear out sa HPG, sa Highway Patrol Group natin, no, na kailangan malinis yung dokumento. Pinaniniwalaan aniyang bahagi ang mga nahuling dayuhan ng isang mas malaking sindikato na umano'y nag-ooperate sa Pampanga at iba pang lugar sa bansa. Nahaharap ngayon ang dalawang sospek sa kasong estafa at theft. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, Susuyo.